Ito kakapsat, may tatawagan tayong prankster. Ito yung number niya. Ito. Hinggan natin kung sasabihin. Guys, ulitin natin guys. Hello? Hello? Hello, magandang gabi po. Hello, magandang gabi po. Pwede ko bang makausap si Sir Attorney Carlo P. Loreto? Sir, baka pwedeng makausap po kasi nag-text siya sa akin eh. May tinext na nanalo daw ako ng 450,000. Sir, pwede ko bang malaman kung anong pangalan nyo? Secretary ni Sir Loreto? Gago! Anong oras ko pwedeng tawagan si Sir Loreto bukas? Sir? 8:30 po ng umaga o gabi? AM. Sige sir, salamat sir sa bukas na lang po tatawagan ko kasi kailangan ko kasi ng pera eh. Matutulungan ako ni Sir Loreto. Kasi malaking tulong sa akin sir kung makukuha ko yung yung 450,000 na yun, kahit yung kalahati sa inyo na. Sige sir. Salamat sir ha. Sir, anong pangalan ulit sir? Hello sir. Anong pangalan ulit? Hello sir. Magandang gabi. Anong pangalan ulit? Magpapasalamat lang ako sa inyo. Sige sir, nice talking. Bukas na lang. Salamat sa pag-entertain. Nagluloko talaga tayo ng mga prankster na to. Magkano bang sinabi niya na pinalo na niya? 450,000. Ito rin. Hindi nag-entertain din ng mga ganyan.